Hello mga ka-HCC, my name is Elizardo Mercado at pag-uusapan natin ang step ladder o yung tinatawag din nilang A-frame ladder. Ang ladder ay commonly natin makikita o ginagamit sa construction site, manufacturing, sa facility maintenance, cleaning activity, grocery stores, at even sa mga bahay. At kung mali ang paggamit ito, maaari itong magresulta sa isang serious injury or even death. Base sa WHO ay mayroong 164,000 at 300 deaths sa United States taon-taon dahil sa pagkahulog sa ladder. At dahil dyan, pag-uusapan natin ang mga precautions, good practices, at tips sa paggamit ng ladder para safe ka sa trabaho. First is yung selection ng ladder. Kailangan mo i-consider ang weather condition, working environment sa pagpili ng ladder. Halimbawa na lamang, kung ang iyong activity ay related sa electricity, hindi ka maaaring gumamit ng aluminum-made na ladder dahil ito ay conductive. At dahil dyan, fiberglass-made ladder ang suitable sa iyong trabaho. Usually, nagiging practice na ng mga company organization ang pagbili ng fiberglass-made ladder dahil sa durability, strength, at suitability nito sa iba't ibang klase ng working environment. Ang height or size ng ladder ay kailangan mong i-consider. Kasama na din dyan ang duty rating. Pag-usapan na rin natin ang standard ng ladder. Ang standard ng ladder ay ang EN131 which is from UK at ang ANSI A14 which is from Canada at United States. Ang dalawang standard na yan ay halos magkaparehas. Parehas nilang pino-cover yung requirement pagdating sa dimension, sa mga testing, sa mga marking, sa mga user instructions, at yung different types ng mga ladder. Ang second natin is inspection ng ladder. Ang inspection ay napaka-importante pagdating sa prevention ng accident. Pero kalimitan, binabaliw na natin or ninineglect natin. Make sure na i-inspect mo ang ladder mo regularly. Pero ang best practice dyan is inspect mo ang ladder bago mo gamitin at pagkatapos o yung tinatawag nilang pre-use inspection. Meron tayong mga sample ng ladder inspection na maaari nyo magamit sa inyong pinagtatrabuhan. Pada-download yan gamit ang link sa description sa baba. Ang last natin is training. Ang training ay isa sa mga key elements pagdating sa ladder safety. At dahil dyan, ito yung mga some safe practices na pwede mong i-add sa inyong training. First up natin, again, inspection. Kailangan i-highlight mo yung inspection sa training mo. Ano ba yung mga kailangan i-check nila at yung procedure or yung process pag may damage na yung ladder. Whether lalagyan ba siya ng tag or ibabalik lang sa store. So, depende yan sa company procedure niya. I-include mo din yung reading of instruction and warning label na nakalagay sa ladder nyo. I-check mo yung apat ng feet ng ladder mo. Make sure na nakakontact siya sa ground. At syempre, dapat pantay yung pinapatungan ng ladder mo. Maintain mo yung 3-point contact habang umaakyat at bumababa ng ladder. At lagi ka nakaharap dapat sa ladder. Iwasan mo mag-overreach. At huwag ka din tutungtong sa taas or top cam ng ladder or yung last 2 step ng ladder. Yan ang kalimitin nakikita nating violation at safe path mawawala yung ladder. But of course, dahil yan sa failure na selection ng ladder pertaining to height, make sure yung spreader or yung locking device ay naka-engage. Huwag mong gamitin ang step ladder as extension ladder or straight ladder. Kagaya na lang nito. At yan ang mga safe practices at tips sa paggamit ng step ladder. Sana po ay natutunan kayo sa video na to. At kung gusto nyo pang matuto about sa ladder safety, ay maaari nyong ma-download ang mga materials, references, toolbox docs, checklist ng ladder gamit ang link na nasa description sa baba. Huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe at mag-like sa ating YouTube channel.